patnubay sa kalusugan, yung pong mga nakikinig sa ating sa radyo. Kayo po'y nakikinig sa DWBL 1240 kHz sa inyong mga radyo. Monday up to Friday, tuwing umaga, ako yung napapakinggan nyo. Kayo pong mga nakikinig sa radyo, kung gusto nyo akong makita live, ay bisitahin niyo po ako sa aking FB account, Patnubay sa Kalusugan. Kaya yung mga nanonood na sa Facebook, ugalin yung i-like and then i-share para makinabang ang mga kaibigan niyo. Ganon din po sa aking YouTube channel. Pwede niyo akong bisitahin sa aking YouTube channel. Hanapin yung pangalang Rose Alfonso, i-click niyo yung subscribe, tsaka yung bell, pindutin niyo yon para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. At gusto nyong mapanood lahat ng series na aking lecture, meron kayong topic na gustong panoorin, i-search nyo lang po at mapapanood nyo yon. Ako po si Ma'am Rose, isa po akong health educator, hindi po ako medical doctor. Nagbibigay ako ng mga piece of advice sa pangalaga sa inyong katawan. Bilang member ng KBP, kapisanan ng broadcaster sa Pilipinas, kaya ako po nag-educate sa inyo, nagbibigay informasyon, hindi ang purpose ko na palitan ang serbisyo ng inyong mga doktor. Anumang sakit meron kayo, ang pinakamaganda po ay kumonsulta kayo sa inyong mga doktor. Tulad po ngayon si Jane Depas, siya po ay nag-message sa akin sa FB. Eto, ang asawa ko po ay sabi niya nahihirapan sa pangangalay ng balikat at braso, yung left side, tapos gumagapang dito sa sakit hanggang sa daliri. So, si Jane, sabi niya, yung asawa niya, pinahihirapan ng pangangalay ng balikat ng kanyang braso, yung left side, tapos gumagapang hanggang sa kanyang mga daliri. Ito naman si Jim Zamora, ano daw po ang vitamins pwede para kasi mabilis mangalay yung braso niya pag mahawak siya, mahawak pagka nagtatrabaho siya, no? Ano daw pwede sa pangangalay ng braso. So magkakatulad sila. Si Arian naman, ang sabi niya, ang sakit ko po ay nagsimula nung nabuntis ako noong 2015. Ganon din po, yung braso ko ay pag tumatagal, umaakyat daw yung yung parang ngalay sa kanya. Sabi niya mula dito sa balikat, sa braso niya, umakyat sa tenga hanggang sa ulo niya. Lalo na po pag nagkakape siya, umaatake, bumababa hanggang sa balakang niya, sumasakit paa niya, talampakan niya, manhid, kalahating katawan niya namamanhid. Ito mula dito sa kanyang tenga, sa kanyang balikat, sa kanyang braso, kanan, ay ito daw po ay sumasakit. Delikado ba daw po ito? Please reply. Ito naman si Chirio Sereno, sabi niya, pag nagagalit, nalulungkot daw siya, namamanhid ang dalawang braso niya. Ito daw po, wala daw feeling. Wala manhid talaga. Ang alam nyo, ito, magkakatulad kayo kasi ito po'y kinuha ko sa YouTube. Ang topic ko ay about pamamanhid. Ito yung mga tanong ng mga nanonood sa YouTube. Kaya ito po, samasamahin ko kayong sagutin. Yung sensation po ng pamamanhid at saka parang may kirot, manhid, tapos meron nakukuryente ka na parang yung tingling sensation na parang tinutusok-tusok ng karayom. Ito yung mga minor annoyances lang. Maaring minsan naman nag-i-indicate ito ng serious medical condition. Siyempre depende kung anong sanhi ng left arm numbness mo or tingling. Maaring ito daw po ay minsan nawawala ng sensation doon sa buong left arm mo. Pag nawala ng sensation doon sa left arm mo, maaring ito ay dahil sa pagtulog mo. Pagtulog mo, ginawa mong unan yung braso mo, kaya nagkaroon ng poor circulation or merong minor injury. May mga cases, merong abnormal sensation, usually temporary, maaring babalik din ito pagka na-resolve yung pinanggagalingan. Okay, paalala mo na po sa vitamin C, no? Sa panahon ngayon, kinatatakutan natin yung COVID-19 o yung coronavirus. Kailangan po ay supplyan natin ng vitamin C ang ating katawan. Kasi ang vitamin C, ito yung sabi po lagi, palakasin natin ang immune system para labanan mo yung COVID-19. So ngayon,
ito pong vitamin C, tumataas ang fighting mechanism mo, tumataas yung natural killer cell natin, tumataas yung antibodies mo, tumataas yung interferon para yung pumasok na virus sa ating katawan ay malabanan mo kasi wala pong gamot sa virus eh. Ngayon, yung vitamin C, ito'y potent antioxidant power, yung mga COVID-19, ano yan, harmful molecule yan, ang tawag yan ay free radical. Pwede nating ikamatay yan. Yung vitamin C, merong critical role pagdepensa sa free radical na yan. Paalala din po, dagdag paalala, yung mga coronavirus, ang cell diameter niyan 400 to 500 micro, at saka po kaya pagsuot po ng mask, pag nagmamask ka, napiprevent mo yung pagpasok nun. Kaya napakahalaga, naglalagay kayo ng mask pag lumabas ka para yung coronavirus hindi niya kayang pumasok dahil nahaharangan ng mask, no? Tsaka yung virus po ay hindi nagsise. 'Di ba tinatanong airborne ba yung coronavirus? Hindi po siya airborne. Ito pong coronavirus na ito ay hindi nagtatagal sa ere. Ito'y grounded. Ito po'y hindi po transmitted by air. Ito po ay sabi, pag ito'y bumabagsak, maaaring sa metal surface, pagka bumagsak sa metal, tulad yung doorknob, yung mga nahahawakan nating metal, no? Nagtatagal yan ng 12 hours doon. Magtatagal siya ng 12 hours. So, kailangan, pagka nasa labas ka, may nahawakan kang metal, agad-agad dapat ay, yung maghugas ka ng kamay. Yung washing hand with soap, water is enough, di ba? So, ngayon, ang coronavirus din, bumabagsak din sa damit natin. Pag bumagsak sa damit sa sa fabrics, nananatili yan ng 9 hours. Kaya kailangan pag galing kayo sa labas, huwag kayong agad-agad magpalit kayo ng damit. Huwag mo nang ipapasok sa tulugan mo yung damit mo. Huwag maghubad ka ng damit, magpalit ka. Huwag mong ihiga sa kama mo. Kasi baka ito'y mabuhay dyan sa kama mo. Kaya kailangan kung ano yung sinuot mo sa labas, lalo na kung naglakad-lakad ka, palitan mo. Pag matutulog ka, magpalit ka ng damit mo. Yan. Kaya tsaka hugasan ka agad, ilublob mo sa tubig na may sabon. Ganyan, gawin mo. Minsan naman, pag naglakad ka, na-expose ka sa init ng araw, pag na-expose ka sa araw ng 2 hours, namamatay yung virus. Kaya pagka nasa labas ka, naglalakad ka, kumapit sa damit mo, pero pag naglalakad ka sa init, yan ay mamamatay automatic. Kaya minsan, yun naman pong virus, nabubuhay sa kamay natin ng 10 minutes. Tandaan mo 10 minutes nabubuhay yung virus sa kamay natin. Kaya ngayon, kailan meron kang laging alcohol na sterilizer, ilagay mo sa pocket mo para mamatay agad yan. So, pagka naglalagay ka kagad ng alcohol. Ngayon, tulad po, pagka nainitan yung virus na yan, 20 to 26, 27 centigrade, inom ka kagad ng hot water kasi ang inaatake nila yung tonsil germs yan. Dito po sa ating lalamunan. Kaya inom ka kagad ng hot water. Kayong drinking hot water and sun exposure ay hindi ito kakapit sa lalamunan mo. Magmumog ka ng hot water with salt. Kahit ng hot water, lagyan mo ng asin, magmumog ka kagad pag naramdaman mo gumagano yung throat mo. At kaya iwasan mo yung ice cream, anumang malamig na pagkain, iwasan mo yan, no? At saka inuulit ko po, yan ang dapat nyong gawin. Plus, mag-take kayo ng vitamin C. Alam nyo po, yung vitamin C, mabibili nyo po sa Lagman Building. Yung office natin, wala muna tayong delivery sa LBC dahil meron travel ban, no? Kaya ngayon, wala mo na. So, kung malapit lang naman kayo sa Blumentritt, ay nandun lang po yung aming center, yung mga sarado din ng LRT, walang transpo. Pag meron kayong sariling sasakyan, yung pong Lagban Building, nasa kanto ng
'di ba pagbaba ng Blumentritt LRT station, nasa kanto lang yung Lagman Building, nasa baba ng 7-Eleven, katapat ng Pure Gold. Meron po tayong 2 security guard doon. Ang hanapin nyo si Moss. Pagbibilhan kayo, nandun siya mula 7 in the morning hanggang 7 ng gabi, Sunday up to Friday. Okay? Ito pong mga symptoms ng mga arm na namamanhid, tapos parang kinukuryente, ganon. Ito po usually merong mga nerve dito sa balikat. Merong nerve sa balikat sa likod ng arm mo na maaring naiipit. Ito'y nagkakaroon ka ng parang burning feeling na parang kinukuryenteng ganon, mula dito sa shoulder mo, tas sa arm mo, hanggang doon sa dulo ng mga daliri mo. Pag umaabot hanggang dulo ng daliri mo, maring meron kang yung merong nerve na naiipit, no? Mula sa shoulder, sa likod mo, bumababa hanggang sa may daliri mo. Kaya ito maaring resulta, merong mga ugat o blood vessel na nako-compress, naiipit for a period of time. Pag ang sirkulasyon ng dugo ay bumalik dun sa affected na arm mo or balikat mo, yung numbness sensation ay nawawala. Pero pag meron kang permanent at paulit-ulit na numbness, dapat i-consulta nyo na to sa doktor nyo. Pag nawala yung feeling sa arm mo due to injury, chine-check po ng doktor yung damage sa ligament tsaka damage sa bone. Of course, yung minsan merong sudden loss of sensation sa arm, along with the chest pain, may discomfort, kailangan magpa-check up na agad kayo sa doktor. Itong ano po ba yung common causes and treatment nitong mga numbness na ito? Paalala mo na sa lecithin. Alam mo, ang lecithin natin, ito'y nagpo-provide sa atin ng choline. Ang choline merong important role sa pagpapasigla ng ating utak. Ina-activate niya yung mabagal na kaisipan at nag-i-improve yung memory. Pinoprovide niya kasi yung katawan mo ng necessary ingredients na ang tinatawag ay vital neurotransmitter na acetylcholine. Itong neurotransmitter na ito responsible sa memory storage and retrieval at sa effectiveness ng nerve signal sa maraming area ng ating utak. Kaya yung lecithin, nagpo-promote ito ng better concentration and memory. Kaya maganda to sa mga estudyante at elderly na gustong ma-enhance ang memory skill. So ngayon, ang brain po natin, 30% po niyan ay lecithin. Maganda, mag-take po kayo niyan. Ako, nagtitake ako agad-agad niyan pagising ko sa umaga after kasi pagising ko, nag-exercise ako ng 3 basong tubig, nag-exercise ako, nagpapapawis ako, tas iinom na agad ako ng 3 lecithin kahit wala pa laman ng tiyan, 2 lecithin kahit na walang laman ng tiyan ko. Siyempre, 65 years old na rin ako, dapat i-maintain ko yung pagiging sharp ng aking memory, no? Inuulit ko na sabi ko, ano ba sanhi, bakit namamanhid yung mga balikat, yung mga arm natin. Nasabi ko kanina, yung temporary numbness, saka yung tingling dito sa left arm mo, pagka nakatulog ka, sa wrong position with your arm under your body, nagkokos ng shoulder pain habang natutulog ka. Yung pagkatulog mo, nagamit mo nga ang unan, minsan naman napahiga ka doon sa dulo ng chair mo, 'di ba? Nakatulog ka sa upuan. Tapos ginamit mong sandalat yung kamay mo, maaring iresulta nagnanumb na yung arm mo. Sometimes yung waking up with the yung numb arm mo, tinatawag nating Saturday night palsy. Kasi nga po itong na against the arm ng chair mo, maaring after drinking too much alcohol, merong relation ito sa kaya Saturday night palsy na tinatawag. Maring mga Saturday night, Friday night, no, ay nakipag-party ka, nakainom ka ng maraming alak, tapos napatulog ka ng masarap at hindi ka nag-iba ng position. Yan, apektad, nagkakaroon ng nape-press yung arm mo. Kaya minsan naman sa mag-asawa, pinatutulog mo sa balikat mo yung asawa mo. Ang tawag po naman dito ay honeymoon palsy, no? Kaya nga po ito merong mga tinatawag na pressure sa mga nerve. Ang tawag po doon ay paresthesia. Itong paresthesia na to, ito yung parang tinutusok-tusok ng karayom. Ito yung mga tingling or numbness, usually temporary condition lang yan, tsaka sensation. Babalik yan pag ang pressure sa nerve
ay nawala. Kaya nga po yung mga damage sa nerve, minsan dahil sa injury, kaya kailangan po itong mga minor injuries sandali, pero importante, sabi ni Dr. William Bland, isang medicine health, na sabi niya, meron tinatawag nating wear and tear. No, itong everyday na wear and tear, ito'y damage or deterioration resulta ng sobrang paggamit. Bawa, yung lagi mong ginagamit yung iyong braso, ang tawag doon ay wear and tear. Ito yung deterioration or damage resulta sa long na pagkilos ng balikat mo. Ito po'y resulta, minsan nagkakaroon ka ng hirap galaw, lalo na kung ikayo ay nasa tulad nito, laptop, na ito matagal na ginagamit yung braso mo, nakahang ganon, yan, minsan during sports or kaya bumagsak ka, doon naman sa mga buntis, dahil sa kakulangan ng calcium, kasi daw mineral doon, kakulangan ng calcium, magnesium with zinc, and super B complex, ito ay dapat mong i-take para makontrol mo yung numbness sa iyong mga braso at sa kamay mo. Kaya minsan pagka talagang merong kailangan na operahan, yung mga orthopedic surgeon ay meron tinatawag nating brachial plexus injury, nagkokos ng weakness or numbness affected arm, nawawalan sensation of movement, no? Kaya pwede kayong pumunta sa orthopedic para ipasuri ang inyong mga buto, no? Yung calcium magnesium na sabi ko, magandang i-take mo, lalo na kung ikaw, sabi mo kanina, yung isa nagtanong sa akin ay kapapanganak niya, no? Maaring nagkulang ka ng calcium magnesium with zinc. Yung calcium magnesium and zinc, ito'y 3 essential na mineral nasa isang tableta. Ito'y kinakailangan ng ating katawan for optimal bone, nerve and brain, muscle and cellular sheet, no? Tulad ako po'y 65 para manatiling strong ang bones ko. Yung calcium na yon, tinitake ko para yung calcium ma-absorb ng aking katawan, ginagalaw ko yung katawan ko, kasi pagka nag-exercise ka, syempre ginagalaw mo yung mga nalulubricate, kasi kaya sumasakit ang mga balikat natin, hindi natin nagagalaw. Kaya para mawala yung mga back pain, shoulder pain, numbness sa buong katawan, kailangan pagising mo sa umaga, igalaw mo, exercise mo, magbilad ka sa araw, uminom ka ng tubig, tapos mag-take ka ng calcium, magnesium, and zinc. Ito po ay para sa benefit ng ating mga buto. Ito rin pong combination ng tatlong ito, nagpo-provide sa iyo ng health benefit, nare-relieve yung depression, nare-reduce yung panganib sa osteoporosis, at pampasarap ng tulog. Ang calcium po, ang magnesium with calcium, magnesium with zinc, ito to build and strengthen your bone, maintain healthy cardiac system, and transmit nerve impulses. Ang calcium nagre-regulate ng muscle function and vascular contraction, tumutulong para ma-prevent yung cramps mo. Ang calcium magnesium with zinc, ito'y maganda sa bone formation, kinakailangan sa collagen, protein synthesis, and cell division. Nagpo-provide ito na structural platform sa mga buto. Ito'y napakahalaga sa ating immune system. Ang zinc ay tumutulong para gumaling agad ang sugat mo at nire-require sa proper sense of smell and taste. So, available po yung calcium magnesium with zinc na isang tableta lang. Isang bote po niya ay 750, 60 tablets po, inom mo umaga at gabi. Sabi po ni Dr. Bland, yung numbness, yung tingling, or parang kinukuryente ka, parang tinutusok-tusok ng karayom, maring meron kang sign ito ng damaged blood vessel or nerve. Kaya lalo na kung na-aksidente ka, nadaganan yan, o meron pamamaga sa loob ng katawan mo, kailan magpa-check up ka sa doktor. Marirelieve yan dun sa method of rice, yung ipahinga mo siya, tapos yun, ang importante yan, ipahinga mo siya. Tapos, nagkaroon ng compression, lagyan mo ng ice, no? Importante yan. Importante. Kaya, ito pong mga compressed nerve na yan, ito ay kailangan po ng doktor. Paalala po sa ating Sancera oil, pag meron kayong masakit na nararamdaman, no? Lagyan nyo siya ng mainit na tuwalya, hot compress. Kung may pamamaga, yelo. Nakita mo,
mainit, namumula, namamaga, ang itapal mo yelo. Magdurog ka ng yelo, ilagay mo sa plastic, balutan mo ng towel, ilagay mo dun sa masakit na bahagi ng breast. Pero kung hindi naman namamaga, hindi namumula, magpainit ka ng tubig, pagkatapos ilublob mo yung towel sa hot water, tas pipigain mo, tas itapal mo dyan sa masakit, so manhid na bahagi. O kaya, ibabad mo yung kamay mo hanggang doon sa, basta ibabad mo yung paa mo, kamay mo. Kaya mas maganda, nasa hot spring ka, maglublob ka sa swimming pool na may hot spring na ganon, o kung may bathtub ka, maglublob ka sa bathtub na may mainit na tubig, maligo ka ng hot water para gumanda ang circulation ng dugo, mawawala yung pagkaipit. Tapos gumamit kayo ng Sansera oil, yung langis natin. Yung Sansera oil natin, pinagsama-samang katas ng halamang gamot ito, to ng Acapulco, pansit-pansitan, luyang dilaw, bayabas, oregano, turmeric, itong malunggay at gota cola. Mabisa ito sa mga kirot na mga kalamnan, sakit ng ulo, sinisipong ka, may sinusitis ka, namamalat ka, inakabag ka, nagdidismenorrhea ka, ipahid mo sa dibdib mo, pampaginhawa ng paghinga. Kung meron kayong arthritis, rayuma, pinupulikat, manhid, may varicose vein ka, pahid mo yung Sansera oil. Kung may patay kang kuko para mabuhay, pampatay naman ng kuto at lisa, at hindi ka rin kakagatin ng lamok, lalo na dengue, pagka ikaw ay nagpahid niyan. Available po yan sa Lagman Building. 350 pesos lang po yan, isang bote, 60 ml. Ayon po sa mga researchers sa University ng Maryland, nire-recommenda po niya na para ma-prevent po yung sakit, exercise, proper posture, para ma-reduce ang numbness ng kamay mo, at saka iwasan yung overwork, over-fatigue, no? Kaya nga po, itong mga, minsan tulad na sabi ko, maaring merong naiipit na nerve dito sa spinal cord mo. Pag sobra talaga ang sakit, maring hindi ito may problema, yung balikat mo, maring mga problema, meron kang pinch nerve, meron kang nerve na naipit sa spinal cord mo, kaya nagkukos ng numbness sa left arm mo. Sabi po na Doktora Melinda Ratini, no? Yung na-damage na nerve din sa leeg, sa neck region. Baka meron kang damaged nerve dito sa merong batok mo, tsaka yung region ng spine mo, ang tawag ay cervical spine, nagkukos ng tinatawag na cervical radiculopathy, no? Ito yung medical term ng neurological symptoms, kaya meron naiirita nerve. Kaya kailangan po nito, kaya nagkakaroon ng pressure doon sa ruptured disc, degenerative changes ng buto, kasi pag nagkakaedad tayo, nagkakaroon ng pagbabago yung buto natin habang nagkakaedad tayo. O kaya merong arthritis ka, may arthritis or injuries, nagkukos ng pressure sa nerve root, no? Ay meron kaya yung cervical radiculopathy, ito yung condition na nagra-radiate dito sa arm mo at saka sa balikat mo, sa upper back, neck and chest. Ang mga tao nakakaranas ng numbness and tingling sensation sa mga kamay, yan po, maaari yan ang dahilan, yung sinasabi ko na merong pressure sa nerve root, no? Dito sa ating cervical bone natin. Kaya nga po itong minsan merong pain sa collarbone natin. Minsan, di ba, meron tayong collarbone dito. Maring nagkaroon ka ng maaring pain dito, umaapekto dito sa balikat at arm mo. Meron kang, at saka minsan po, merong mga, sabi sa research sa Washington University sa St. Louis, na yung mga pain or numbness sensation sa arm mo, ay ito po ay sabi, meron kang thoracic outlet syndrome. Ano yun po yung thoracic outlet syndrome? Ito sa cervical ribs mo, dito sa may tadyang. Meron po kasi tayong extra rib, nagpo-form yung sa itas ng first rib mo, doon sa right or left shoulder, maaring ito po yung meron kang problem dito. Inuulit ko, meron tayong tinatayong cervical rib, meron tayong extra rib, nagpo-form just above the first rib on the right or the left shoulder. Maring ito ay merong tumutusok-tusok doon. Paalala mo na po sa ating omega-3 fatty acid. Ang omega-3, nagiinom ako ng omega-3 fatty acid sa umaga isa sa gabi para hindi tumaas ang cholesterol ko, para hindi tumaas ang blood pressure ko. Pang-prevent ng heart disease ang omega-3 fatty acid.
para hindi rin ako magka-diabetic, hindi rin ako magka-rheumatoid arthritis. At sa mga may lupus, maganda mag-take kayo ng omega-3 fatty acid at naiwasan yung osteoporosis at saka nare-reduce yung stress at antidepressant ang yung omega-3 fatty acid. Nare-reduce ang simptoma ng stress. Sa mga hyperactive disorder ng mga bata, maganda to. Nare-reduce din yung skin disorder tulad po ng psoriasis, no? Mga eczema, pamamaga, no? Nare-reduce ang bowel disease, nare-reduce ang inflammatory, gumaganda ang circulation ng dugo, nare-reduce ang asthma, nag-i-improve ang lung function, nare-reduce ang simptoma ng asthma tulad ng wheezing and coughing spell, no? Kaya maganda po mag-take tayo ng omega-3 fatty acid for our protection. Nadidecrease yung menstrual pain kung may dysmenorrhea ka. Nagpiprevent ng colon cancer, nare-reduce ang breast cancer, nare-reduce yung inflammation, kasi nga po, nare-reduce yung pain, swelling, stiffness in the morning. Kaya kayo po mga may problem sa pamamanhid, mag-take kayo ng omega-3 fatty acid. Naulit ko po itong mga sakit na yan, numbness, poor circulation. Itong poor circulation, ang blood vessel mo sa arm, maring kumipot, kaya nagkaroon po ng parang kinukuryente ang kamay mo, tsaka naman, at minsan naman yung heart natin, nagpapump siya ng oxygen-rich blood around the body para ma-nourish yung body tissues natin. Pag very poor ang circulation mo, hindi nare-reduce yung blood flow sa ating katawan. Kaya sabi ng Ohio State University, pa-check nyo rin yung cholesterol nyo, baka yung nagpapabara sa ugat o sa sobrang taba mo o baka naninigarilyo ka o meron kang diabetes, genetic factor na meron kang narrowed artery, maaaring pinanganak ka na makipot yung artery mo. Kaya ang pag-deliver ng oxygen doon sa area na yan ay mahina. Kaya po ngayon, pag meron kang pale complexion at laging malamig yung mga dulo ng kamay mo, yan ay nag-i-indicate na meron kang poor circulation. Dapat ma-improve ang circulation mo, healthy diet, i-reduce mo yung cholesterol mo, and then pa-check mo yung puso mo, no? Kaya kailangan po nito, mag-take din ko yan ng ito pong ating ito pong ating itong ating vitamin B complex, super B complex. Alam mo ang super B complex, napakahalaga kung meron kayong mga numbness. Kasi nga po itong ating super B complex na ito, malaking naitutulong sa ating katawan. Ito po ay sabi nga, ito'y nakita po super B complex, nare-reduce ang simula ng cancer. Sa mga buntis, maganda po meron kayong super B complex para maganda ang growth ng baby mo. Ito'y tumutulong yung nakakapigil ng seizure, headache, and Parkinson disease, and nervous disorder. Kaya kung meron kang nervous disorder, tumutulong ito sa pagmamanok siya ng serotonin, dopamine, essential sa brain chemical para maganda ang communication ng cell mo at saka ang brain mo. At nagpapalakas ito, it boosts your energy level. Nababalanse ang blood glucose level sa katawan, yung overall energy level mo, kaya maiwasan yung madali kang mapagod, mahapo, hingalin. Kaya maganda po ito sa madaling mapagod at anti-stress supplement. Available po ito sa atin sa Lagman Building. Dahil inulit ko po, kung kayo po ay merong mga problema sa inyong kalusugan, at iwasan nyo po yung constipation. Kasi pag constipated ka, yung toxin sa colon mo, meron dalang toxin ang ating katawan, ito yung nagkukos din po ito ng poor circulation in the body. Alam nyo, itong ating activated charcoal, isang effective remedy sa home treatment sa digestive problem. Meron tayong food supplement, ito pong activated charcoal sa mga food poisoning, diarrhea, kinakabag, sinisikmura, dinidigay ka, pag mabaho yung hininga mo, maasim ang sikmura mo, o nasugat ka, para maiwasan ng tetanus at infection, hugasan mo buti ng tubig at sabon, tapos buhusan mo ng betadine or agua oxinada, pagkatapos lagyan mo ng charcoal powder para gumaling agad, maiwasan ng tetano, maiwasan ng infection. Pagkatapos inom ka rin ng 3 activated charcoal, tanggalin yung toxin at bacteria. Ito'y nag-a-attract electrostatically
natatanggal ito sa katawan. Kaya kung meron kang amoeba na amoebiasis ka, very effective activated charcoal. Pag lasing na lasing ka, gusto mo matanggal ang pagkalasing mo, inom ka ng charcoal. Mga na-overdose sa gamot, maganda po. Pag meron ka nakain, namantal ka, na-allergic ka, hiningal ka, inom ka kagad ng activated. Tapos sumama ang pakiramdam mo, sumama ang tiyan mo, agad-agad inom ka ng activated charcoal. Inaalis sa katawan natin yung lason. Yan ang nagagawa ng charcoal. Available po ito sa atin sa Lagman Building, no? Patuloy po kayong makinig sa akin Monday up to Friday 7:30 to 8 dito sa DWBL 1242 kHz, no? Sa Facebook account ko po, hanapin nyo yung Patnubay sa Kalusugan, ugalin yung i-like tsaka i-share. Sa akin naman YouTube channel, hanapin nyo yung Rose Alfonso, i-click nyo yung subscribe tsaka yung bell, pindutin nyo para ma-notify kayo sa lahat ng aking mga lectures. At kung meron kayong gustong panoorin na topic, hanapin nyo po sa aking YouTube channel. Ngayon po idadako tayo sa ating food for thoughts bilang pagwawakas. Isaiah 26:3 and 4. Iyong ingatan siya ng lubos na kapayapaan na ang pag-iisip ay sumasa iyo, sapagkat siya'y tumitiwala sa iyo. Magsitiwala kay sa Panginoon magpakailanman, sapagkat nasa Panginoong Hesus ang walang hanggang bato. Alam niyo po, meron pong promise of peace. Alam mo, ingatan siya na sa lubos na kapayapaan. Ngayon, wala tayong kapayapaan, tigil ang business, siyempre saan ka kukuha ng kakainin mo, yung takot mo sa yung COVID-19, punong-puno tayo ng stress. Pero sabi sa Isaiah 26, iyong iingatan siya sa lubos na kapayapaan. Sabi nga sa yung Romans 15:13, the God of hope, no, will give us peace and joy in believing, so the Holy Spirit abound us with hope. Kaya po, alam mo, ang mga taong tumitiwala sa Diyos, kasi ang sabi nga, put away everything like distrust and faith in God. Kailangan daw po, you dishonor God by doubting. Nagda-doubt ka sa kanyang promises. Alam niyo po, yung the word of God, the promise of God, God is faithful. Pag sinabi niyang, I am your refuge, magtiwala lang kayo sa akin. Magtiwala kayo sa Panginoon magpakailanman, dahil sa Kanya ang walang hanggang bato. Ibig sabihin, ang kaligtasan ay nasa iyo. Alalahanin po natin, ang Panginoon, siya ang ating pwedeng puntahan. Nasabi, sa iyong buong sambahayan ay walang darating na salot kung kayo'y lalakad sa aking mga salita. Kaya nga po, ang kaligtasan, ang mga promises ng God ay may provision. Kung tayo ay sumusunod, nagtitiwala tayo sa Kanya. Sa panahon ngayon, apektado lahat, yung ating kabuhayan, everything, yung health natin. Ang dapat natin gawin, the God of hope will give you joy and peace. And then, joy and peace in believing, magtiwala ka sa Kanya. And the Holy Spirit, ang sabi niya, it will abound us with hope. Kaya magtiwala tayo, lahat ng mga crisis, ito'y temporary lang. Magwawakas din yan. Kaya mapapakilala mo ang pagtitiwala mo sa Diyos sa panahon ng crisis, nananatili kang payapa. Sabi ng Panginoon, I will never leave you, I will not forsake you, hindi ko kayo pababayaan. So, yung distrust mo, yung doubt mo, yan ang nagpapaalis sa iyo ng kaligayahan at kapayapaan. Magandang umaga po. Ako po si Ma'am Rose na nagpapaalam na ang pagpapala at patnubay ng Diyos siya sumatin sa buong maghapon. Magandang umaga po sa inyong lahat.